Papang init. Whose memory? The one who crosses. When? Not until you know what you are crossing for. I'm crossing for the oath and the truth. To survive. Hello mga ka-ALX, ngayong araw pag-usapan natin yung mga bagong dumating na stock. Yan, meron tayong abibo ngayon. You should be asleep. I was looking for something. I made this when I was 7. Did you ever give it to him? I forgot. Bang ka na naman. If I found him, what would you want him to know? Sorry, Dad. I picked someone else. Hi, Mabel. Shout out. Just because I knew he'd come when I called, I didn't know he'd leave. Ate Melody, shout out po. Ano lang naman yun? Kasi after ko sa Real Madrid, kusina sa practice. Tapos after practice na. So, ganun ko alam. Ganda ang pinagsabaran ni Real. Good morning, Mark Joe. Waray, Dan Tamsak, sending support from QC. Thank you, Ate Milagros. Sis Melody Megalo Sharad, good morning. Give him this. Don't make him forgive us if it doesn't count. Boss, Michael! Yan, si Boss Michael! Boss, nakita naman tayo, boss! Hindi naman unang branch ng Eastern Bakal. Hindi na sa may General Trias, Cavite. Hindi na sa Paris Divis. At syempre may Miss Filipina Mabel. Michelle, support, shout out. May mga sariling asin sa buyan. May sarili silang bato. Pagkitimbangan din sila. Kaya alam nila lahat yan. At tinuturuan namin mga masinig yan kung ano yung parang hindi sila manulo. Kami mismo nagtuturo. Pero yan, tinutusin lang namin para malaman namin kung hindi daw ba. Kaya hindi na kailangan patakal. Automatic may silver talaga. Kasi may mga tumakawang po. Pero 925 S925. Silver 925. Pero pag pinatakan mo yan, yan ang nangyayari dyan. Diba? Wala na, diba? Ito ang nangyayari dyan. Kasi yan po, less than 2 sa agent. Pero alam na po nila lahat yan. Imposibleng manaya sila kasi dyan po sila na makikita. Ayan. Ayan. Ito nga po. Pinanganak sa iba po. Wala po sa ito. Okay, tayo. Kaya manual daw po yan. Okay, tingnan na. Kumamit tayo ng bagong timbangan para hindi na kaya. Bagong-bago, naka-plastic pa po. Hindi naman eh. Wala pang nasigas. Pwede na virgin. Bagong-bago yan. Nandiyan ang. Kanina. Okay, 4.6. 4.5.
niya kasi nagalaw. Pero siyempre, silver po yan ha. Alam po nila yan, hindi po sila pwedeng maloko. Alam nila ang white gold lang. Hindi mo nila hindi lang yung white gold yung inyong magiging kasi kapag talaga naman kami magtutupang inyo. Kaya pinapahas mo kapag sa amin. Ay mga kaburaw, ay paliwanag na ito yung hinanay niya kasi yung nakarampan ko sa unang kong page. Alas pinas siya. Kasi sinabi white gold din nakuha namin silver at hindi niya tanggap na maging manluloko siya. Mandurugas! Mandarapong! Ayun, kasabi na ni Boss Mike yung hinanay niya. Ayun. At, ayun, Boss Mike, price reveal naman dyan. Okay. Actually, dapat ito, mamay na sinabi na ito. So, alam naman yung price. Alam yan, tinatagyan talaga na hindi naman ang bibili ang pato na yan. So, dahil nga, ayoko lang siya, tatanggalin. 2.5, 2.5. Ayun. 2.5, ano yun? 4.5. Patay yung mandarang pa nga talaga. Hoy, Katuning Budingding, shout out. Butingting pala. Channel, shout out. Tayo Robin, shout out. May pangkikiam na kami, may pambigas-bigas pa. Magandang Ate Miriam, shout out. Thumbs up, host. Salamat, Katoni. Ganitong jacket. Dating dikit na ako sa'yo, Katoni. Hindi kita moderator. May moderator ka na? Moderator naman pala. Timeran, shout out. My father built this company with full control. If I don't show up, they'll split it before I can't stand. Saglit lang. Singa lang ako kaya isip ko. They've been circling us for months. Can we survive without them? Mrs. Cole, your blood pressure is already climbing. Then don't stand in the doorway like I'm a child. He can just split himself on to protect the woman, protect the couple, hold the child together. If we don't sign by tomorrow, we call default language. I need the truth. The truth is, we don't have enough information and we still may have to sign. Did Mom win? Not yet. We are working. That is his polite word for losing slowly. Then win faster. Seven viewers, thank you. Gusto mo bang mag-organize ang gamit mo? Ibang public honey organizer, kailangan mo gawa sa mga Ba't na naman ito? You should not be here. I wanted to know if you made it back alive. You know now. Come on. I do not have them here. There's nothing wrong.
Red, orange, brown, blue, and yellow. These are the brown down. Ay, shoutout sa di vlog. Shoutout sa iyo, boss. Mag-play ako ng video nyo. Shoutout po. What up? May galaw shoutout, boss. It's time for Ah, Energen. Sa 10 piso lang. Ito na ang best. Complete sa nutrition. Busog ka pa with flavors and more cereals. Ate El, shoutout po. Energen every day. Mag-play ako ng video nyo. Now na. Watching your video, guys. Traveling the world, just arrived to a new destination, don't know how to do it. Boss ay Saudi vlog, watching your video po. Andiyan ka pa? Watching with ads. Laki ng subscriber mo. Ang dami 10,000 o 20,000. Ate Els, salamat Ate Els. Watching po ako sa iyo, Ate Els. Bumisita kami sa aming kaibigan dito. Kami sa taas. Kuya Richard, shout out. Naka-live ko pa rin mga Richard. Ayan. Ate Els, watching po sa'yo. Watching. Kuya Richard, shout out. Yung kape ko. Ano nito?
Kumusta Mark sa asawa mo? At sa anak mo? Okay lang naman kami. Ay vlog, nandiyan ka pa? Wala ka na. Sumilip lang. Sumilip ka lang. Ano yan? Ba't nasa ibabaw yung ano? Kaw! Galing ah. Pusugod ang gira yan? Ha? Salamat. Welcome po ate. Ito sa'yo. Ari ko. Nununtok ka, suntokin kita. Damn, wait, why of all people did you have to vote for? Ate Els. Dito ba yung mga ano mo na? Hindi ka nagtinda? Hindi po. Ito Ate Els, padaan na po yung ano nyo. Asan na yung ano mo na? Video nyo po. 3 minutes lang kasi. Dito kay ano, kay Saudi Vlog. Sa ads pa ako. Tyro Ben, shout out. Ano Tyro Ben, kumusta ang ano? Ang revenue? Ilan ang binawas? Pumasok na ba ang revenue mo? Els, shout out Els. Ay, Ano naman? iba pala to, sorry. Akala ko yung Richard yan. Yan, meron na yan. Akala ko yung... Oy, Michelle, shout out. Dan watching sa'yo, Ate Els. Next tayo na i-play. Marjan! I see. Michelle. Marjan! Watching ako sa'yo, Michelle, dito sa Dito, ano. dito. Gawin mo to. Putol, Lagyan uwi. ang pangalan mo dito. Tagal naman ito, ads nito. Write ka ng pangalan mo dyan. Dito, yan o, yung may mga ganyan na. Sugat ka dito ha. Ayan na. Tungan mo yan. Doon. Diyan ka dun. Ayusin mo pagsulat. Buong pangalan ha. Buong pangalan mo. Apelyido.
Ang padala nito ni Inabuhay ay $48. Sa'yo, ano yun? $52. Kaya muna ako ng hapunan. Sige, Kuya Ray. Salamat po. Missing you, shout out. Ann Gonzalez, shout out. Watching ako kay Tate Robin, guys. Dito tayo sa 12. Bahay ni Nova Bella. Yan, watching tayo, Robin. With ads. Nandito ako kay Michelle. Watching. Charge ko muna isang cellphone. Aray, sana'y di magbago ang dating pag-ibig. Kuya Ray, salamat. Kuya Ray, may galaw shoutout sa Ann Gonzalez. Ann, salamat Ann. Pagpasyal. Charger nito. Mga bulok. Ay, Mama Danas Vlog. Magandang umaga po. Salamat po sa pagbisita. Salamat, napakasolid mo talaga. Araw-araw ka pumapasok sa akin. Ako lang ang hindi makapasok sa live mo, pero nakapag-play naman sa'yo. Ngayon, magpe-play ako ng mga video, guys, kasi nandito na naman ako sa bahay. Nandito tayo kay Michelle, pa isa-isa lang muna. So, nandito tayo kay Ate Robin, watching ko. Lahat $54. Ngayon, July to August, thanks. May galaw siya tayo, Robin, sabi ni Kuya Ray. Pumasok na ba sa ano mo? Sa revenue mo? Pumasok na sa revenue mo yung ano? May bawas pa yun. Hindi yun yung nakuha mo na 54, hindi pa yun. Ay, yung napalipad sa'yo na kahapon, may bawas yun, kalahati yun ang bawas. Ganyan si YT. Ate Rakals, shout out. Kumusta Ate Rak? Yan magtinda. Kay ano? Tumal ngayong Webes. Bukas ako magtinda. Bukas. 6 viewers, thank you. Kuya Ray, salamat Kuya Ray. Ay, done watching na sa'yo, ano? Michelle. Watch tayo kay... Hi, Johnny B, shout out. Kuya Ray, watching tayo kay Kuya Ray. Johnny B, shout out sa'yo, Johnny B. Hoy, ano yan? Sabi ko, pangalan mo yung sulat. Ginaya mo lang din yung ginawa ko. Watching sa'yo, Kuya Ray, with ads po. Oo. Very good mo talaga. Tawa. Pitin ko yung mukha mo ngayon. Sabi ko, yan ganyan, sulatan lang pangalan. Ginaya lang din yan yung ginawa ko. Hindi ka dyan. Matalino. Miss Lovely Fly In, shout out, support from Nana Mila. Nanay Mila, shout out Nanay, salamat po. Robin, sana nga makabuo kahit papaano. Ilan ba yung revenue mo nakaraan bago nagpalipad si Tunay na Buhay? May galaw sa Tita Janives. Ay, Janives, salamat ah. Oh, babawasan pa yun. Shout out Mark Joe. Shout out, thank you po. What's your name?
Siguro pumaldo ka, kaya wala kang tinda. Hindi, Miracles. Walang bumibili, te. Pag Webes talaga, napakatumal sa Is that your palengke. name? Ilang beses na ako Ah, tinda is sa that your name? Webes, wala talaga namin. Mayroon Your naman name? nabili, Sabi ko, kaso sulat mo kunti paano? lang. Sulat mo. 5 bundle na nga lang ang tininda ko ng Martes. Kahapon lang naubos. 5 bundle ako, kumuha ko na ng Lunes ng gabi. Tininda ko ng Martes. Tapos Merkules. Kahapon lang na ubos yung paninda ko eh. Ito, lagyan mo ng 2 araw, 5 bundle. Pasti lang buhay. Kuya Ray Miguel, shout out, sabi ni Tate Robin. Hello, Lord. pretty Angel Gonzalez. Tumal talaga Ate Raquel. Watching ako kay Kuya Ray at kay Ito, see. kay Tate Robin, watching po. Ito nga to Uy, sa Ate labas kasi Raquel. pareho mo yan dito, oh. Alam, maliligo ko na. Binukos nyo. Uli yun eh. Ano ba? Ayusin mo. Ayusin mo ang B. Ayusin mo yung B para ka rin nagsulat ng ano. Sila ko. Wak. Ganyan o. Dito ka uli magsulat. Alex, shout out. Beringil. Asa ng N? Beringil. Walang N yan, oh. 12.89 ang N mo pundo na. ko. Siguro bawas na kaya nag $54 lahat. 54. Dito ulit. Ganon talaga, hindi parehas ang araw-araw. May matumal, may mabinta, Dito. swertihan na lang. Oo, Raquel. Ate Raquel, may swertihan talaga. Raquel, good evening. Good morning, sabi ni Nanay Mela. Pangalan mo nga yung sulat. Alex, eh. shout out sa iyo, Alex. Oo, Ate Raquel, hindi talaga pare-parehas yan. Nasaan na naman yan? Wala na naman sa May araw linya. talaga yan na napakabili, may araw naman na napakatuman. Tyra Bain, Gabalo, good morning. Ano? Bisa mo na? Nagtingin sa akin. Ang layo-layo na naman, oh. Dikit mo kasi sa A. Ba't mo binura yung letter A? Ayusin mo nga pagburan. Kayo pagburan, kayo ayusin. Kaya sabi ko ganito yung pagbawa. Ayaw mo. Yan ang pangalan. Hindi, ganito. Dito, dyan. Dyan ha, lagyan mo ng space lagi. Huwag mo i-dictate sa Mars. Ang sunod. Paliit naman ang paliit. Pantay mo din sa may guhit, kulay red. Yung blue. Diretso mo dito. Bago ka babalik. Maliit. Ayusin mo. Ayan. Ayan. 8 viewers, thank you po. Still watching kay Kuya Ray at Tate Robin, still watching po. Salamat sa mga nandyan, sa mga pumunta. Para mo lang comment. Pag daw ng tawa, huwag kang tawa ng tawa. Ayan. Oh. Diba, nagkasya? Dito ulit. Ate Mela, yes, thanks, sabi ni Tate Robin. Miss
Ano mo? Miss Love flying in. Good morning. Kaya nga, pati live ko, ginulo. Nino? Nanay, sumabay ang signal mo sa galit mo sa basher. May basher ka, Nay? Mela? May basher na po kayo, Nay? Wala po magawa ang mga basher ngayon, Nay. Puro po talaga yung mga... Kaya tita, ano nga, tita Mami, may basher na si tita Mami. Eh. Si, Bugard. Rakal, salamat Ate Rakals. Tawa ng tawa si Ate Rakal. Nagtambay lang ako kay John D hanggang mag-end siya kagabi. Kasi may... Ano na naman yung dinugtong mo? Ba't tinudugtong-dugtungan mo yung pangalan mo? O, dito ka ulit. Yun, ang ganda ng ima. Wow. Uy. Ibaba mo, uy. Ayan, tama. Sige. Saan na mapunta yan, Parimar dyan? Pataas. Ayusin mo. Saan na mapunta yan? Kabilang ano. Hindi tinitignan eh. Wala na sa linya eh. Kaya nga ako rock health. Hindi naka-live. Di ba sabi ko, may Kaasar message dyan ang si Jay. basher eh. Kasi you. Wait. Oh. Sabi mo. Kaya nga pati ko ginugulo. May pumasok na basher. Basher na Kuya Aw. Ano yung mga Basher ni Kuya Aw. Day, paano Sa mo amin yung din sunod? yun. Isang tao lang yun. Ate, Ano pa isa dyan? nanay. Tol, Bijutor, shout out. Mabel, salamat. Nay Amila, good morning. Ako rock health. One fan mo. Ko, di ako basher. Yan, done watching kay Kuya Ray. Done watching po. Next tayo. Kaya Ate Rockhouse. Mag-watch tayo. Ate Rockhouse, mamaya ko pa digit sa'yo. Mag-watch muna ako sa'yo. Nawala siya Doon tayo sa gala-gala. Bonding, whitey friend. Yay! Luneta Park. Sana on. Watching. Raquel, you're the one. Vijatar. Naimela, good morning, sabi ni Vijatar. Ano yung dugnugtong mo? Ano yung tinudugtungan yan? O, sulat na ang pangalan, hindi. Yan si, may gulay yung mga dito. Ano? Oh, nasa baba na yung base. Ayun. Oh.
Ano yan? Ay, nasa dulo. Awit. Visitor! Ay, it's SM Mix Vlog. Shoutout sa iyo. Magandang umaga po sa lahat. Maganda rin sa iyo. Andito ako kay Ate Raquels nagwa-watch ng kanyang video. Uy, done watching kay Tatay Arvin. Di tayo kay Tol Videotor. Ay, Billy Greg. Shoutout sa iyo, bro. Mag-watch ako ng video nyo. Watching sa'yo, Videotor. Billy Greg, kumusta? Kumusta ang buhay-buhay, boss? Earl June, Bag, shoutout. Earl June, kumusta? Shoutout sa'yo, boss. Earl June. Okay naman po, host. Uy, mabuti naman. Mabuti naman ay okay ka. Anong sinusulat mo dyan sa dulo? Ano yan? Vote for mayor? Oh, dito. Ano ko niya? Dito ko niya. Oh, lagpas na andyan. Burahin mo. Andito ang yan. Lagpas ka siya dyan. Dito mo, may baba. Ano ba yun? Ay? Isa? Mali, Dito mo, Ay, dito ang, J. Ano ba? Ito, guhit na itong blue. Sa ilalim ng blue. Okay. Yung J. Ay, nako. Mark dyan. Matigas. Ito po, yung dugtong. Nabagpas ka naman. Naba mo konti. Dito. Yan. Ayusin mo. Pares yung mga ginagawa mo. Ay, naku si Mark dyan. Ayusin. GP02 TV shoutout. Salamat po. Kay Ate Raquel pala yun. H. N. Okay na yan. Hindi na dugtong mo sa dulo, no? Ano siya? Iwan ko sa'yo, nak. Ano nasa utak mo? Dito. Ito, susundin dito. Ito. Alam mo, dali, sulat. Tambay lang, kain lang muna. Sige lang. Uy, ba't mo sinauli? Aba, hindi pa tapos. Ay, ayos. Ang galing, Done watching Ate Raquels. With ads. Thank you so much. Salamat sa pagpasyal. +1 ako sa'yo. Unis ka dyan. Doon ka.
Nanay Milagros, watching po ako sa'yo. Buti na lang patala na eh. Ano ka na oh. Mag-iisan 1K ka na talaga. Watching ako sa'yo, Nay. May ako na pwede dito. Nanay Mila, watching po sa'yo. Mamaya po. Imaya ko idikit sa'yo para. Bakit na? Nagaya ka. Dating dikit, thumbs up watching 6 short video, knock, miss, love, fly in. Salamat sa inyo guys sa pagpasyal. Hoy, iligpit mo na yan. Ano na naman yan? Maniligo ka. HM, Mix Vlog, shout out. Tayo Alex, shout out. Salamat sa patamsa. Ito ako kay Video Toro watching. Kaya Nanay Mela, watching po ako sa'yo. Dating dikit, thumbs up watching 2 short video. Knock Rock House. Andyan ah. Yan. Salamat Marco, welcome po. HM Mix Mo. Vlogs, wait lang po sa'yo ah. Weekly ko rin sa'yo. Tayo Alex, weekly ko rin yung video. Billy Greg, mag-watch din ako ng video mo kahit sumaglit ko lang. Yung gunting oh. Kaya mo ito doon nak. Gunting nak.
GPC Vlog, Tol, Marks, shoutout sa'yo. Kumusta? Dan-watching sa'yo, Nanay Mela. Plus banana po ako sa'yo, Nanay. 840 na po kayo. SM, watching po ako sa'yo. Naglang tayo medyo maiksi kasi dami kasi ito dito sa 5 minutes. Watching po sa'yo. Idol GPC, may galaw sa morning, sabi niya ano. Ate Rock House. Done watching sa'yo, Tol Brad, Dol Videotor. Watching tayo kay Billy Greg. Tol Billy, shout out sa'yo, bro. Happy Pesta, Barangay Sampinuhan. Yan, watching. Kay Billy Greg. Tapos kay SM. Watching sa'yo. Mamaya ko na tayo didikit sa'yo itong account ko na to. Salamat sa 4 viewers. Ay, Earl June, shoutout sa'yo. Earl June Bagaw. Shoutout sa'yo, Bagaw. 4 viewers at 19 thumbs up. Salamat po ng marami sa inyong lahat dyan. Magawa mo lang. Bubura. Kaya pag umuwi tayo doon, magdadala ka niyan. Para mayroon ka nung hindi puro laro. Mama Danas Vlog, thank you so much. Salamat sa pagtambal. Bibili kita mamaya, next kita dito kay HM. Ano oras na doon? HM Mix Vlog, dito po ako. 11 ng Ay, Bella Greg, watching tayo, go. Wow, pumili ka na. Yan. Nasaan na yung notebook niya? Nilagay niya na sa bag? Yeah, pinagala ka lang ito. Ha? Nakano na. Ligpit mo na yan. Diyan. Ayaw mo pumasok, ayaw mo nang lumigay. Siya papasok? Diyan. Mark John. Uy, yan na naman ang ginamit mo. Uubusin mo na naman yung papel mo na yan. Tumayo ka na dyan.
Maliligo na. Okay na yan. Asan yung labis mo? Lagay mo ito dyan ah. Ilagay mo dyan. Dali na, pinag. Ilagay mo yun dyan. Ayan ang paper mo. Ligo na. Ganyan yung binabasak mo na naman yung paang ha. Binabasak mo na naman. Tapos na. Ay! Buhos ka, sabi ko. Gusto ko yung buhos. Magbuhos ka na. Hindi maglublog dyan. Reviewers, thank you. Dating dikit, thumbs up watching full video, unboxing and one short video. GP02 TV, sabi ni Nanay Mela. Dan watching kay ano? Kay Belly Grade. Kay Boss Belly. Salamat Nay Mela Gross. GPC, watching ako sa'yo bro. Si Mama Danas Vlog pala. Congrats mo na kay Mama na Danas Vlog. Oo. Watching ako kay Mama Danas Vlog. Hindi ka na, papasok yan. Araw ka na natin pag-inan. Ads tayo kay ano? Rain sa Kuwait, lamig match. Mama Danas Vlog. Tapos iwan ko na kayo, biyahe na ako. Pa Manila na Milagros, biyahe na ako. Bye-bye. Sige, ingat. Ingat, Mela. Ano? Ate Rock House, ingat-ingat. Salamat ah. Dan Earl June, sabi ni Mela at Nanay Mela.
Bubo ka nga kasi. Boss Romel, shout out. Romel TV official, shout out sa'yo.
Hello. Hello. Mark Joe, support. Paano daw magkaroon ng boses na nakamute man? Bobo. Hello. Dahil ko. Maingay pa rin din ah. Wala. Masukin na yan kaysa kanina. Shoutout sa mga ano natin dyan, sa team boom natin dyan. Shoutout. Kumusta kayo dyan? Kumusta ang buhay-buhay? Kumusta ang buhay ng mga gwapo? Oh, ito ang project. Shoutout sa'yo. Shoutout kay Alex. Grace, B-Boy. Hindi naririnig yung tugtog ko. Hindi naririnig yung tugtog ko. Kaya mas muna. Hati ka na pa ikan sa Oh, may mic na ako. Tagal na to, di ko lang to dinala eh. Yan. Okay na ba? Shout out, Mama Daras Vlog. Watching po ako sa iyo kanina. Ayan! Tol Project, watching ako sa iyo, Tol. Ano na? Ay, kay Grace pala. May Bili mo ano? watching. Uy, yung 200 nasa iyo, di ba? Okay. O bakit? Bahala ko dyan. Yung kasali ka po. Anong utog? Pero iniwan mo. Project, shout out, Tol Project. Naka! Eh, mati pa pati ka bigyan ba ako? Dadaling ko pala to. Okay pala to eh. Kala ko sira. Ha? Sila lang yung gumagamit. Salita na kami yun. Kala ko sira. Nakali ka nga dito. Uy! Okay ba, Tol Project? Okay ba? Okay ba ang boses? Di ba maano? Like down. Salamat, Grace. Tay Alex, okay ba yung boses, Tay Alex, ng aking ano, mic? Okay, ano nga, Tay? Confirm kung okay ba? Sige ko sa tigil. Aray! Utak, ina, sakit. Gago. Ayos naman. Okay ba? Shoutout kay Tatay Alex natin dyan. Kumusta ang ano natin dyan, Tay? Ating business. Kunin mo nga yung sa iyo na Plus one ako sa'yo. Saan kayo ka, boss? Ha? kunin mo yung sa iyo na punya sa taas. Bakit? Nakali ka dito! Oy, Serap. Magandang ano sa'yo dyan. Kunin mo na. Nakali ka dito! Oy, Serap. Magandang umaga sa'yo dyan, brother. Kunin mo. Watching ako kay ano, kay Tol Project. Tol Project, watching ako sa iyong ano video. Sangkay, shout out, oy, shout out. Bawo yung ano niya? Wala ako makakuray ng ano ha? Ng Wait lang, dito ka lang. uniform ng aking mabait na anak. Natutusan ng aking amo. Ito, nasa taas ako ngayon sa second floor namin.
Sa second floor. Ang baho rito sa taas. Sa ano ng mga pusa. Sakit sa ilong. Nakakainis. Nalabas lang yun, Doy. Oo, saglit lang. Kumukuha ko ng damit ko. Sa damit mo. Dito. Mukhang uulan pa yata. Ano nga? Oo, ayan o. Oh, Ako nga yung ano mo na yun. Ay! Dito na! Hindi kasi na ano yan sa... Hindi na... ayaw mo nang mabaho ka? Gusto mo mabaho ka? Mama Danas Vlog, shout out po. Tuloy pa rin ang gawing siguro mga 2 linggo pa. Tapos na. Uy, ano yan? Diyan nakapon. No? Nagagawa. Ano to? Ito. Ha? Yung microphone mo, dito. Dito. Napon mo na yung airphone sa meron. Yan ang sinagalan mo. Kala ko walang laman yan. Nagligo. Okay na nga yan, Maria? Tara na. Parang na tatay mo. Ano? Umayos ka na. Kiss ako. Galit ko. Nag-kiss ka lang sa akin, galit siya pa. Ilan ba ano? Bibigyan. Bawal mo, 1,000. Oh! Alam mo? Okay, sir, bag na. 100 na baon mo? Kinder pa lang. May siminta lang ito na yun, siminta. May pera si mami mo. Hinasot mo na. Magkulit ka na naman dun ha. Ano ba yun? Ano yun? Mangulit ka na naman dun ha. Sangay Erap, salamat Sangay. New project, salamat Sangay Grace. Oy, done watching sa'yo Grace. Kay Erap naman. Kay Erap tayo. Mr. Erap. Yung susunod ka na. Galante aba, 1K ang baon. Dali mas ko mamaya? Hindi ko alam. Dali mo na yung susi. Nasa kabukiran si Tal Erap ah. Dito sa buhay. Ako na, mainit pa rin. Saya tayo kayo na. Hello. Ito. Kami malamig, mainit. Ano yan? Hello kayo. Hello. Teka, naliman ito. Tanungan. Tayo, uwi na. Ha? Saan?
Sino naka-live ngayon? Shout out guys. Ano, magandang umaga sa inyong lahat dyan, Team Boom. Silip ni Europe. Na Milagro, shout out po. Dating dikit, tamsak watching full video. GPC. O si GPC pala, hindi ko pa pala na play. Tol GPC, watching ako sa'yo, tol. Hello. Tol GPC, watching ako sa'yo, bro. Amanda's vlog, thank you so much po. Saan kayo magpalaro ka kahit mahula lang ba dyan para masaya ang lahat? Wala akong pera. Watching ako sa iyo, GPC. Oy, what's up, Mark? How are you today going? I'm relaxing in my apartment. My Kaidin brother. Thank you, Kaidin, to hear my live support to visit. Thank you so much, brother. I'm okay. How about you, sir? How about you? I'm not selling garbage, vegetable in the Malay market. Bumbiboy TV, good morning, sabi ni Nanay Mela. Dito ako sa bahay, nagpahinga lang ako. Thank you so much, Kaidin Hall. Brother, hello. Guys, please subscribe to Kaidin Hall, guys. Oy, thank you. Wow, thank you, Kaiden. Oy, thank you. Wow, thank you. Amazing. Had a bad week. Why? Have I had a bad? Why bad? Wow! $5. Thank you so much. Kaya muna ako, Mark Joe. Sige lang, bigyan mo na lang 5 or 10 banana yung makasagot. Joseph. Nahubya nga ako sangkay mag-vlog eh. Mag-live. Ayan, may blazing oh. Check nyo yung Kaidin Hall, guys. Super bait nitong tao na to. Mini dog oh. Oh, may baril ah. Dog down. Oh my God. Ba't may gun? Bakit may baril? Kaiden, thank you so much, brother. So, thank you so much for sharing your blessing. Do you watch American movie? What's your favorite kind?
Do you watch American movie? No, not watching American movie. My favorite movie is yung Vin Diesel. Vin Diesel. Sino ba yun mga ano na yan? Artista? Doc Brock. Tama ba yun? Fast of the Furious, yeah. Nakapanood na ako niyan. Watching Fast of the Furious. Ay, Vin Diesel nga. Episode 11 na pala to. Yeah. Fast and the Furious. Hi, Ate Jazz. Kumusta, Ate Jazz? Kumusta po? Ate Jazz, sabi mo nga to si Kaiden Hall. It's from Oklahoma, USA. It's a good man. So very supportive. Jasmine Vlog, thank you so much. Thumbs up po, Ate Jazz, watching your video po, Ate Jazz. May upcoming premiere ka po. Nice. Very nice, Ate Jazz. Thank you, Ate Jazz, to hear my live. Kumusta po kayo? Ito po, it's always busy. Okay. Thank you so much po to help my revenue and to help to Kuya Richard. Watching your video, Ate Jazz. Kaiden Hall, thank you so much, brother. I know I watch Fast of the Furious. Maybe matagal na siguro yun, more than more than 5 years. Kasi nung nanonood ako ng Fast of the Furious, yung binata pa ako noon eh. Ngayon, mayroon akong partner, hindi na ako gano'n nanonood. Puro na lang ang pinanonood ko, vlogging or tutorial about sa YouTube kung paano gagawin. Hi, B-Boy, watching. Thank you. Kaiden Hall, thank you so much, brother. I appreciate you. Sorry, because my English is a little bit only. But I try to my best and to talk to you in my language, Tagalog, to you. Please, you try to learn Tagalog and to listen and basta gawin mong paraan para hindi tayo mahirapan. Nosebleed. Yeah, Ate Jazz. Kaiden Hall is very good English from Oklahoma, USA. So, nag-share siya ng Blazy, $5. Oh my God. Supportive yan. Sa akin, lagi napasok. Kaya, thankful ako sa mga ganyan kay Sir Roy Toy, yan si Kaiden Hall. Pag napasok yan, matik yan, nagpapakulay sa akin. Yeah, thank you so much. Please, connect to Kaiden Hall, guys. Ganyan ang absent na English section. Yes! Totoo. Ate Jasmine Vlog. Mahirap po.
Nung nag-aaral ako, di ko yan inano eh. Hindi ko yan sinaulo yung English na yan eh. Ang inisip ko na lang, matuto ako magbasa. Kailangan pala yun. Hindi ko na makalain magiging vlogger pala ako. Ngayon, nga. Tawa si Ate Jess ah. Pero nakakaano naman ako to. Konti lang, pero hindi yung perfect talaga na English. Hindi ko pa nga pinag-aaralan niya. Kung pag-aralan ko yun, baka, madaig ko yung mga foreigner. Joke lang. Joke lang. Bera lang. Ba may pumasok na naman dyan basher na sabihin na naman, bubo ka. May basher pa naman kami dyan. Nakamasid lang yan eh. Iwan ko kung kilala namin yan. Same as hair. No, hindi. Magaling po kayo. Magaling po kayo mag-English. At Jazz. Just watching po ako with ads po. And just tuloy. GPC, watching your video. Kumusta yung baro yan ni Mamoy ng mga tinago? Kaiden, thank you so much, brother. Salamat sa Naku po, appreciate it much po. Ganun. Mahirap din mag-English pag hindi natin abusado. Kaya yan, si isang kay Biboy magaling mag-English. Kaya pag nag-i-English yan sa isang kay Biboy, masarap makinig eh. Perfect. Matalino. Si Pay magaling yan, yung partner ko magaling mag-English yan. Ako, hindi ko minsan alam yung mga no need kabisaduhin. Hindi ba? Hindi na ba kailangan yan? Paano na, Ate Jazz? Paano pag may magkausap ang foreigner? Practice. Okay. Practice. Napanood mo, Ate Jazz, yung nag-viral na Ate Jazz, na nasa train, yung binubuli sila ng mga Italiano ata yun. Filipina. Try to talk. Ate Jazz. Filipina. Nagbugbugan na. Binabastos sila. Alin po? Yung yung viral sa Facebook po ngayon. Na nasa train na sa Facebook na binabash yung nilalait-lait yung mga Pinoy ng mga taga ibang bansa. Sabi niya, Filipina. What's your problem sa Philippines? Bugpukan sila Inunahan naman siya suntok. 3 atang suntok siya sinuntok ng mga taga ibang bansa na yun. Hindi ba? Hindi mo pa napanood. Viral na yan dito sa Pilipinas. Ang dami na nag-content niyan dito. Si Keeper, kinontent na Keeper. Ang dami na lang niyan. Viral yan dito sa Philippines. Grabe ang ginawa nung akala niya siguro hindi siya papalag. Nung pinalaga na, basag ang mukha. Hindi po kasi ako active sa Facebook. Ganun. Yun lang. Kasi dito sa Pilipinas, ano ba kayo dyan? YouTube lang? Instagram? Ganun? Kasi sa Facebook ate, ako talaga ako, nagbablog-vlog ako sa Facebook. Kaso hindi naman ganun mahina lang din ang views. Pag gumawa ka ng kalokohan, yun, medyo maganda ang views. Grabe naman. Oo. Ate, Diyos, nung ito, pakita ko nga sa'yo. Kasi nagwa-watch pa ako ng video mo may lang. Regahal mini vlog, kumusta? Shoutout, idol. Kumusta ka na? Kumusta ang pag-iingisda? Nasaan ka ba? Nasa probinsya ba? O nandito ka sa What's up, Mark? Nasa Bulacan ka na.
Watching pa rin ako at sa'yo, Ate Jazz, sa ano mo, video mo. Watching po. Dito ako sa Bulacan. Sa Bulacan ka ba? Masarap sana dyan pumasyal dyan sa inyo, Regahal. Sa Bulacan. Kilala mo ba si Mabibi TV? Sila Kuya Elmar Regahal. Dito ako kay GPC. Watching. Luluto siya ng sari-saring gulay. Yan ang content niya, magluto eh. Hindi ko kilala doon. Di mo ka ba kilala? Kala ko kilala mo. Harang siyang kaya, Gela. Ano ba? Gela. Mega love shout out. Good. Mega love shout out. Good AM shout out sa'yo. Okay lang po, Kuya Mark. Kapag may time ka, na lang. Sabi ni Jazz. Oh. Ako po ay YouTube lang. Ganun. Ate Jazz, salamat po ng marami, Ate Jazz, ha. Pin nga kita, Ate Jazz. Kay Dinal, thank you so much, brother, to share your blessing. Haba ng ads ng Ate Jazz. Ads pa rin po ako, Ate Jazz. Mag-watch ako sa inyo, Gela, at Regahal. Nandito lang ako sa Nandito pa kasi nakawatch pa ako sa mga na pumasok sa akin kanina. Uy, magto 2 hours na pala ako. At kapag nakita mo na lang ang video ko, doon mo na lang po ako panoorin. Oo naman. Nagwa-watch naman ako sa Ate Jazz ng video mo. Nandito ako, Ate Jazz, watching pa rin ako. Ads po. Mahaba ang ads eh. Gila, thank you, Gila. Hindi po kayo nagla-live, Ate Jazz? O minsan lang po kayo mag-live? Hindi ka nagtinda ngayon sangga? Hindi. Pahinga matumal kasi pag Webes. Hindi ka pala nagtinda. Hindi po. Bukas ako magtitinda. Kukuha ako mamaya paninda. Pang bukas. Friday, Sabado, Linggo. Yan, straight yan. Kasi malapit na kami umuwi ng probinsya eh. Ngayong August, uwi na kami, August 14. Mga 2 weeks na lang kami dito. Uwi na kami ng province. Almost 2 weeks. Minsan lang po. Hindi ka pala nagtinda sangka ngayon. Hindi pala. Regahal. Sa Regahal pala ng tanong. Okay, Sanggay. Minsan lang po, biglaan lang po, sabi ni Ate Jazz. Watching sa rin. Bakit po, uuwi ka na? Hindi po. Magbabakasyon lang po kami doon sa province namin. Babalik pa rin naman ako dito sa Manila. Naman kami? Back import naman po kami. August 14 ang uwi namin, tapos August 28 balik namin. Po kasi, yung sa August 19 po, kasi padasal ng mama ko. Yung 9 years po, Ate Jazz, Moonvlog. 9 years na po siyang namaalam sa sakit niyang, nagkasakit siya kasi nung 2017 ng breast cancer po.
Eh, walang-wala kami na. Hindi pa ako marunong mag-whitey noon eh. Yan, kaya uwi ako kasi para masilayan ko man lang yung puntod niya. Saan sa lugar mo doon ka? Magbabakasyon. Uwi kami December ng summer. Ah, hindi na tayo makikita noon, Regahal. Sana ako, Tolosa. Ah, okay po. Yun po yung purpose ko bakit ako uwi. Yun talagang sinadya ko kasi siyempre ilang taon na hindi mo na silayan yung ano excuse me, nasilayan yung kanyang puntod kaya uuwi kami. Gustong gusto pa naman yung magkaroon ng apo. Tolosa Leyte ako, no, Regahal. Ads pa rin ako kay Ate Jazz. At dito pa rin ako kay JPC patapos na. Next kita dito, ano, Regahal. AG, gabi na. Shout out sa'yo. Kumusta? GA Gabena. GA, shout out sa'yo, GA. Watching nga sa'yo, Regahal. Galing na magano gawa ng ano eh. Wala kasi yung views mo, ha? Sana all. Paldon views. Sir Nganik Migalaw, shout out. Faith Glow, shout out sa iyo, support. Thank you so much, Faith Glow. Watching ako sa iyo, Regahal, sa Samar. Ate Gela Migalaw, shout out. Sabi ni GA Gabena. Parang again, salamat sa paharang. Hello po, Miss Gela. Faith Glow, shout out. Asa dapit. Mr. RG like 29 me. Thank you. Miguel Sorotol Mark, sabi ni J.A. Gabena. Salamat, J.A. Gabena. Miss Gela, Ate Jazz na lang po. Sabi ni Jasmine Black. Ate Jazz, thank you, Ate Jazz. Okay, Ate Jazz, sabi ni Gela. Yes, si Gela maganda yan eh. Magandang dilag yan. Magandang dilag. Sana all. Ma'am Cinderella Miguel shout out. Wow, Cinderella. Sana all, Cinderella. Cinderella ba si Gela? Gela, Jela. Ano ba? Tama ba? Ano ba ang tamang pag-pronounce? Gela, Jela. Gela, di ba? Sana all maganda dilag. Oo. Pakak. Miss Miguel shout out, Kabsat RG. Oo, si RG ano yan, malinaw ang mata niyan. Unang pronounce mo, Sangkay. Gela. Gela. Tama, Gela nga, hindi Gela. Gela. Thank you. Tawa man ang Gela. Yan ang pinuntahan nila Regahal, oh.
na ano. Sarap. Ang linaw ang tubig. Oh. Wow. Oh, dagat. Salamat Sangkay sa pagbisita Sangkay. Dito ako kay ano. Mag-watch ako sa'yo Sangkay ha. Wait a minute lang ha. Kahit umalis. Monching! Monching Mata, shout out. Monching Mata. Hello po, kumusta po, sir? Monching Mata, thank you, Sir Monching. Thank you so much. Thank you, kumusta po, sir? Seward yan eh, Seward. Si Sir Monching. Thank you po sa pagpasyal, sir. Magandang umaga. Lo. Hindi ko halaglag. Sakay na. B-boy, salamat Sangkay, B-boy. Sarap ng ano ni ate, ate Jess. Yan! Nandito tayo na naman sa... Weather diyan, kuya. Pambon-ambon naman po. Ano dito, ang weather, pa bago-bago. Minsan, ang umaga, mainit, na mapakainit talaga. Pagdating ng hapon, grabe, uulan. Hi, sabi na ano mo pagkabasa nito? Aq. Somsom. Bot sa iyo, bahala ka dyan. Check ko nga yung ano. Hirap ng basahin ng tanong na yun. Sangkay Gray, shout out. Susan pala to. Hi, Susan, shout out. Susan, thank you. Miss Jazz, shout out. Ma'am Sexy, B-Boy, Miguel, shout out. Hi. Dito 30 to 40 degrees Celsius. Oh? Miss Grace, sabi ni Ate Jazz. Naku. Kaya po, heat stroke talaga. Karamihan dito. Mahirap talaga. Minute. $30 to 40. Sobrang init dyan, ano? Pero maganda naman kasi dyan, naka-aircon naman yung mga bahay. Dito lang dito sa Pilipinas. Ang hirap lang dito pag tag-init pag wala kang aircon. Ako. Opo. Yan ang nakalamang sa inyo diyan. Kasi naka-aircon kayo, pwede kayo magpunta ng beach, maligo kasi siyempre ba ang pera nyo diyan, ang laki kumpara naman dito.
Kunti lang ang mahirap siguro dyan sa bansang nandiyan kayo, Ate Jazz. Alam mo naman kasi ang Pilipino, pag may pera, waldas eh. Ubus biyaya eh. Di iniisip yung kinabukasan, basta ubusin lang ang lahat. Ate Virgie, Mix Vlog, shoutout, good PM host, magandang umaga po. Wala na ring value ang yen. Oh, wala na ba yan? Tamsak Dan, Nigel, shout everyone. Ganun. Walang value ang yen dyan sa inyo. Gela, shout out. Mahal na rin po ang living cost. Harang, Sangkay, salamat. Opo, yun lang. Nasaan ka ba? Singapore ka po ba? Saan ka nga po yun, Ate Jazz? Lugar? Mataas talaga US dollar. Japan. Oo pala, sa Japan. Mababa pala dyan sa Japan yung value ng pera. Ibig sabihin, mga mura yung dyan. Kasi mababa ang value ng pera nyo eh. Mga bilihin. Ganun ba yun? Pagkaintindi ko. Tama ba ang pagkaintindi ko? Mali. Pag mababa ang yen, ang value ng yen sa Pilipinas, ibig sabihin, mababa ang mga bilihin dyan. Ba't parang ang baba ng value ng mahal po? Mahal ba? Ba't ang baba ng ang ng Japan? Pag pinalit mo dito sa Pilipinas. Dan watching po Ate Jazz, watching po ako kay kay B-Boy. Ay, kay Gela muna pala mayroon si B-Boy. Gila, watching ako sa iyo, Sanggay. Yung dalagang mabait. Dalaga yung mabait. Dito tayo sa Palawan. Ang galing nitong bata na tumaglag. Hindi na pala ito bata, matanda na rin to. Bata. Gila, dito ako sa iyo, Sangkay. Salamat sa pagbisita. Mabait to si Gila eh. Nakakatuwa itong bata. To eh. Natatalo ng dollar ang yen. Panoy. The Unvlog. Panoy is the Unvlog. Ano ba ito? Panoy is the... Mama Shella, official. Magandang umaga po. Panoy, shoutout sa ng Panoy. Main channel po yan. Like dan. Salamat po sa palike. Malaking bagay na yan. Panoy is the vlog. Shoutout Guimaras Island. Uy, shoutout sa mga taga Guimaras dyan. Main channel yan, sir. Panoy. Panoy is the unvlog. Yes, idol. Main channel ba? Okay. Yung namin narrator. Salamat po at napasyal ka sa aking munting channel. Siguro content mo sa fishing, no? Panoy. Mukhang fishing ang mo kasi mayroon na kada fishing at ang yung content. May I see? May I see your channel? Oo nga, sabi ko nga, isda na eh. Mangingisda. Ayos Monetize na kayo, sir? Monetize na siya. Ano pangalan? Hindi pa ako nakasubscribe, sir. Lakas ng views niya. 2 million, naka 2 million na siya. Short video siguro ito malakas.
Panoy Isdaan Vlog pala. Ay, Mabel. Salamat, Mabel. Dan watching kay Regahal. 3 harang daan. Thank you, Gela. Salamat ng marami sa iyo dyan. Mag-iingat ka. +1 ako sa iyo, no? Regahal. Mag-watch ako kay Mabel. Kanina pa pala to. Sorry, Mabel, ah. Si Mabel kasi pawala-wala eh. Meron tong ano eh. Meron tong ano si Mabel eh. Nahanap eh. Mabel, may nahanap ka na ba? Naka-live pala ang Mabel. Guys, naka-live ang Mabel ha. Baka pwedeng pasuyo po ako sa Mabel. Sa ating Mabel dyan. Na Bukana Vlogger. Visit to live to Mabel. Guys, pasuyo lang po ako sa mga ano natin dyan, kaibigan natin dyan. Na bakante, na pwedeng mabala. Na pwedeng pasukin ng live ng ating Mabel, please join to Mabel. Miss Pinay Mabel, ayan, pin natin para mapuntahan nyo. Yan guys, yung nakapin. Panoy Isdaan Vlog, baka pwede mong pasyalan ng Mabel. Yung nakapin po, naka-live yan siya ngayon. Ano lang, 5 seconds lang. 1, 2, 3, 3 and a half, 3 and 4, 3 port, 4, 4 in 1 port, 4 and 1 half, 4 and 3 port, 5. Okay na yan. Baka tayo mapalo. Gela, thank you. Ate Jazz, sana all millions ang views. Hindi, million siyang total niya views sa ano kay Panoy Isdaan Vlog. Ganun talaga yun. Masarap yung may ganun ano, Ate Jazz. Yung ganun na ano, views. Aba, sarap sa pakiramdam yun. May million kang views. Aba, talaga naman. Sa akin nga, 948,000 pa lang. Wala pang 1 million. Ilan taon na to? Start on 2019. 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26. Oh, 8 years na to. Na channel ko. Ang hina ng views ko kasi. Oy, Mabs, shout out. Mabs, mamaya na lang ako magano. Ano mo sa akin yung sa Messenger yung ano? Wow. Mabs, yung Messenger, sa Messenger. Yung ano mo, Gcash mo, para mo na lang sa Messenger ko. Para i-ano ko na lang mamaya pag lumabas ako. Sesend ko. $960 ba yun? Tanging sa'yo, dahil sa'yo, ay isipin ka, at sa habang panahon, ikaw lang ang makasama, ikaw, opo. Mega raw shoutout po, Ate Gela, sabi ni Mabs Tadjakarow. Gela, nandito ako sa ano mo, harang. Harang tayo sa iyo. Harang tayo, kaibigan. Salamat sa iyo ha, sa pagpasyal. Nag-play ako kay Mabel. Kahit naka-live si Mabel. Naka-live si Mabel eh. Thank you po. At sa kain po tayo. Sige lang, Mabs. Nakaubos kayo, Mabs? Paninda nyo? Hindi ako nagtinda. Bukas ako magtitinda. At sa habang panahon, ikaw ang nakasama. Ikaw na nga ang siyang tunay
sa buhay ko ito. Kuya Mabs, sabi ni Ate Jasmine Vlog. Ate Jasmine, thank you po ha. Pangarap. Hoy, Prodil. Shout out, Prodil. Boss Prodil, thank you po. Salamat po sa pagdalaw. Nagwa-watch po ako ng video. Wait a minute lang po tayo ha. Nandito pa ako kay Mabel. Watching pa, still watching at kay Gela. Salamat sa inyong lahat dyan. Mabs, thank you, kapatid. Isang kay B-Boy, salamat sa pagtambay. Sa 4 viewers natin dyan na nag-stay sa aking munting channel. What time is it na? 12:20 na pala. Saka. Ito na malayan. James Pugi, good afternoon po kuya. Oy James Pugi, shout out sa iyo. Prodil, thank you Prodil. Thank you so much Ate Jazz, salamat po sa inyo. Gela, thank you Gela. Lakas ng views ng Gela. Oh. Non-watching kay Mabal. Ito lang ads si Mabal. Mabs, salamat Mabs. Thank you Mabel, thank you. Then watch tayo kay sino ba yung pumasok po? Panoy. Watching ako sa'yo Panoy with ads. Yan.
Gela, ads pa rin ako sa iyo, Gela. Mabs, sunod kita, Mabs, ha? At Prodel. Salamat sa inyo. Ay. Oh, hoy. Oh. Anong barya? Mauna na po ako, Kuya Mark. Sige po, salamat po. Muli. Mabel, done watching na ako sa'yo, Mabel. Nag-watch ako ng video. Yung nag-grocery ka. At wala kang ads. Hindi mo siguro in-open yung ads mo. Ingat always. Kayo din po, Ate Jasmine. Ate Jasmine, thank you so much po. Bye-bye po, mga. Bye-bye, sige po. Ingat po kayo din. Salamat na marami sa pagbisita. Maya-maya mag-e-end na rin po ako. Nandito ako, nagwa-watch kaya ako kay ano. Kay Panoy. Isdaan Vlog. At kay Gela. Ads pa rin si Gela. Napakahaba ng ads eh. Kaya ko lang siya complete. Mabel, salamat ah. Salamat kay Kai. Mabs, salamat Mabs. Tadjakero. Thank you bro. Mamaya na lang send ko sa iyo yung ano, pera. Diyan lang kayo, ano lang ako.
Ah! Mobs, watching ako sa Mobs. Yan, watching sa'yo, Gela. Watching ako kay Podil. English po. Watching Podil. Salamat po. Mobs, watching sa'yo. Thank you guys. Salamat sa inyo guys.